Good morning guys. Ano yung taro no? Mag tan-out ta sa kuan sa pen sa manok nga gabi nawa ang usa. Di ara. Di ara yo. To sandakpon. Kadiyot lang kaayo. Now guys, dakpan na nako si Piso na tara. Akong dadon diri si Mr. Piso dito sa sulod. Ali lang. Sulod ta. Ayaw bug ikyas-ikyas no. Kauba. Naraman din mga kauban. Itong limpyuhan ng ilang tubig. Muna mga guys no, na gabi god na natagbaw ko og pangita sa kuan sa Piso kay dapat ang Piso 4 na sila kabuok, then pagtan-aw na ko 3 na lang, pero ang usa sa 3 diri na dapit na tugdong daana mulupad na siya. Unya nagtuo ko kay may pagkataon-taon ning agi din ha sa ibabaw ang dako kayong langgam nya, dako kayong langgam parang agila dumaan siya. Kala ko kanang kinain na yung kuan ko, yung manok ko na maliit. Kala ko yun, pero yun pala tumakas lang pala. Then ngayong umaga nakita ko sa paligid na andito lang pala sa labas. Then dinakip ko yun, nakita nyo sa video, dinakip ko at nilagay ko uli sa dito sa loob. Ito na kumain na sila. Yan ang mga bago kong sisiw no, na manok. Andyan sila. Ito pala ay inalagaan ko kasi may balak ako na padamihin no. Dito lang mga 10 heads lang. And then ito ay native chicken ito no. Yan yung may tubig na may vitamina, yan ang nilagay ko, yung King's Vita Plus. Yan mga guys no, kala ko nawala pero thanks God andyan lang pala. Mga guys no, di ataron kumanata sa ato ang pen. So ari na punta tadi sa palibot magsuroy ta. Agon sa kadrama ha? Ako ito naman uban dito. Hi. Sure ko no. Mo na mga guys no, balik ta og vlog. Di ay akong mga pet. Ito yung mga pet na pusa. Snow! Nandyan si Snow. Yan. Ay, hindi pala na off yung ilaw So, puntahan natin. I-off natin yung ilaw dito sa loob.
Ito yung bahay na luma namin, no? Ito yung luma na bahay ng mga magulang ko, at kami po ay nakatira doon. So ito, take a tour tayo sa loob ng, sa paligid ng tinitirhan namin, no? Ito yung bahay na luma, ito yung bago, tsaka ito din yung paaralan. Yan. Tapat lang ng paaralan ng bahay namin. So guys, by the way guys, ito po yung umpisa. Nag-vlog na po ako ulit kasi sayang yung channel ko ay nawalang content for the long time. And then ngayon plano ko na i-revive uli yung channel ko. And then sana po ay susuportahan nyo kami, ako sa vlog o sa channel ko. Please do subscribe sa lahat ng hindi pa nakasubscribe, at please subscribe yung lahat na hindi pa nakasubscribe, at yung nakasubscribe sana po ay i-view nyo yung mga content ko. Ito yung mga content ko na medyo hindi naman masyadong basta a daily vlog, no? Ito yung nakasmile eh. Ayan, mga guys. Okay, thank you guys. Mga guys, by the way, ito po yung gamit ko na yung vitamina sa mga sisiw ko, no, yung King's Vita Plus. Ito po yung ginamit ko doon sa kanila. Ito naman 1, 2, 3, 4. Yan, busog na. So yan mga guys, yan ang ginamit ko, King's Vita Plus.